ka-friends, papasyal ko kayo dito sa Kapitolyo ng Lingayen. Oops! Shh, kayo maingay ha. Nandito si Gobernur. Joke lang. Tayo napadaan at bisitahin natin ang napakagandang Kapitolyo ng Lingayen mga ka-friendship. So itutur muna ko kayo dito mga ka-friends. Dito ang parking area harap ng Kapitolyo. Napakaganda, di po ba? Ayan. Ang magandang parking area, malinis, maluwang. Ganda ng kapaligiran, maraming puno. Lahat yan hanggang likod at harap. Sobrang maliwalas at malamig ang simoy ng hangin mga ka-friendship. So ayan ang view ng Kapitolyo. Ang ganda ng view, ganda ng kulay, ganda ng building. Ayan mga ka-friendship. At tingnan ninyo, napakalumang Kapitolyo na ito mga ka-friendship since 1580. Matagal nang ginawa itong Provincial Capital of Pangasinan during the Spanish colonial government on April 5, 1580. At habang naglalakad mga ka-friendship, may nakita akong nagtitinda ng fish ball. At amoy na amoy hanggang dito kahit nasa harap ng Kapitolyo. Ayun, lapitan natin. Malayo-layo ng konti pero mabango ang fish ball. Diba? Ako'y natatakam na at subukan natin. Tara! Ayan na. Wow! Ang fishball, ang dynamite, ang squid, at ang kikiam, lumpia. Ayan ang dynamite. At syempre, i-vlog na rin natin mga ka-friendship. Sulitin. Habang bumibili ng fishball at kikiam. O diba? Ayan, may quick-quick pa. Ko. Mabango ang luto nilang fishball. Nangangamoy habang niluluto mga ka-friendship. At ang ganda naman ng food cart nila. Colorful. At di motor. Hindi di padjak ha. Dati padjak lang. Pero ngayon, motor na mga ka-friendship. At napakasarap ng dynamite. At ako'y napabili mga ka-friendship. Subukan natin. Ang dynamite. Maanghang daw ang dynamite na masarap. Kumakain ba kayo mga ka-friendship? At ang daming bumibili. O diba, tingnan ninyo. Naku, tingin pa lang ang sarap mga ka-friendship. At tayo ay napabili at subukan mga kaibigan. Ang street food dito sa Lingayen. Ayan, marami talagang bumibili mga ka-friendship. At masarap talaga. At natikman ko na mga kaibigan. At tignan ninyo ang sauce. O diba, ang sarap ng sauce mga ka-friendship. Maalat-alat na matamis-tamis na manghang-anghang. O diba? Kaya ako'y napabili ulit mga kaibigan. At subukan nito. Masarap mga ka-friendship. Ang kapiang. Saka yung dynamite. Marami na tayong nakain. Gusto kong uminom ng kanilang juice. Ayan ang kanilang orange juice. Fresh. O diba? Tingin pa lang ang sarap inumin. Ang tawag dito ay palamig. Ayan, inom na tayo ng palamig na fresh orange juice. Sarap mga ka-friendship. Sakto yung tamis ka. Ayun. Maganda kasi yung Sarap ng juice. Ang palamig, refreshing. Na-refresh ako mga ka-friendship. At ang bilis ni Kuyang gumawa ng kwek-kwek. Diba? Expert si ate. Ang mag-asawang fishball vendor. Itong dynamite mo, bibili pa ako. Iti-take out ko na lang. Ayan, masarap. 10 pirasong dynamite. Take out. Masarap siya. First time kong natikman yan. Hindi siya manghang ma'am. Oo, masarap yung lasa niya. Tapos ang sausawan niyo ma'am, ano? Mayonnaise or... Oo. Pero para sa akin mas masarap yan. Papahilit ko na lang sa ano. Ayan, at tayo napabili ng take out. Thank you Apo, sa video. At masarap ang kanilang benta dito mga ka-friendship. Ang daming bumibili dito. Tuwing araw-araw nandito sila nagbibenta. So kung mapadaan kayo dito, why not? I-try ang kanilang street food. Ito lang yan sa harap ng Kapitolyo, Lingayen, Pangasinan. At ang sarap mamasyal at mag-ikot-ikot dito sa compound ng Kapitolyo, Lingayen, Pangasinan. At enjoy ang magandang parking area mga ka-friendship. Pwede rin kayong pumunta sa likod ng Kapitolyo
malapit na po ang dagat mga ka-friendship. At marami pong dumadayo dito mga ka-friendship na naglalakad-lakad at mag-take ng picture, magpipiknik sa likod ng Kapitolyo. May beach po doon at magpahangin dito mga ka-friendship. So, may mga bench po na upuan na pwedeng upuan natin. At may museum din mga ka-friendship. Pwede kayong mag-selfie-selfie dito. Ayan. At makikita ninyo yung mga nakalumang gamit dito na mga ginamit noong World War II mga ka-friendship. So hanggang dito na lang ang aking video mga ka-friendship. At maraming salamat sa mga patuloy na nanonood. Thank you for watching and see you on our next vlog. Bye friends!